Welcome back mga boss, at meron tayong gagawin ngayon na DB Audio Amplifier. Ayan, kung mapapansin nyo, kalas na po lahat yan, at wala na dun sa pinaka kaha nya. Ang problema nito, nung dinala ni customer, sabi niya ayaw mag sounds, totally may power siya pero wala siyang sound. So ang ginawa natin, tinisting natin, tapos inabangan natin tong relay. Yung relay kung mag-click. So hindi siya nag-click yung relay, kaya nangyari dito sa ilaw niya, nagpupula lang, hindi siya nagdidilaw. So dapat magdidilaw yan o green pag gumagana na yung relay. Ngayon naman, kinalas ko na kasi sabi ko sa mayari, baka kinalawang to. So hindi nga tayo nagkamali, katulad niyan sa may relay, yung kinalawang nga. Tapos pinakita ko dito sa ilalim, dito saan, sabi ko, yung ilalim ng aluminum niyan, andyan yung mga piyesa na kinalawang pa yan. Sabi ko, medyo mahirap gawin yan, although madali lang isipin na kinalawang lang, pero yung proseso ng pagtrabaho o pag-repair nito, medyo matagal kasi isa-isa mong papalitan yung kinalawang. Lalo na ganito pa yung design niya, kakalasin mo muna lahat bago mo may balik yung piyesa. So mga boss, ang gagawin ko dito ay hugas muna, tapos palitan ng mga kinalawang. Very basic na to sa mga DB Audio. Sa mga DB Audio user dyan, malamang baka ganito din ang problema ng amplifier nyo balang araw. Kaya panoorin nyo mga boss. Cut ko na muna at ipipare ko lang. Uhugasan ko to, tapos pag nahugasan ko na, balikan ko kayo. Ito na mga boss, natanggal ko na yung heatsink nya yan. So tumambad sa atin dito, grabe na pala oh. Malikabok, makalawang. Ayan. Ayan pa. Ayan. Ito ay combination ng na-stack na alikabok dito kasi may blower siya. Pag ganun yung takbo ng hangin, so yung alikabok dumadaan dyan hanggang sa dumami ng dumami. Plus hindi pa magandang quality ng mga pyesa kaya kinakalawang talaga oh. Ito yung isa sa maling disenyo ng DB Audio. Once na mag-repair kayo ng DB Audio, matik yan, kinakalawang. Tsamba lang nyo kung may ma-repair kayong DB Audio na hindi kinakalawang yung parting dito, lalo na dito sa main amp section na to. Talagang kinakalawang dyan mga boss. Wala pa akong na-repair na DB Audio na hindi kinalawang. Ay, meron pala nung last January ata yun, nabura ko ata sa video ko. Hindi ko lang alam kung nabura. Yung isang buwan lang nabili ng may-ari, tapos napagdikit yung wire dito, napagdikit, nasunog yung mga power transistor. Yung pala mga boss, hindi kinalawang kasi isang buwan pa lang yung amplifier. So dito na lang, hugasan ko siguro muna to para makita natin yung mga piyesa dyan, tapos magpapalit tayo ng isa-isa, tapos kick natin yung bias kung good naman. Kasi mukhang ayos pa naman yung fuse nito. Pero pag nahugasan na, para makita natin lahat. Ito na mga boss. Bali, nalinisan ko na to, na hugasan ko na din. Napatuyo ko na rin to ng maghapon. Ngayon, ang unang focus natin dito ay yung itong main amplifier section nya. Ito kasi ay nasa loob ng heatsink. Kaya kung mapapansin nyo, talagang nung hindi pa natin nahugasan, sobrang dumi at makalawang. Kung titingnan natin yung yan, isum natin. May kita nyo yung yung hiliran ng resistor na to. Lahat yan, dahil sa kahit may nakalagay siyang rugby, kinalawang. Baka nga tama yung hinala ko na matapang masyado yung rugby. Isa sa dahilan, nagpapakalawang sa mga piyesa. Ayan, kinalawang na yan mga boss oh. Ayan, zoom natin. Tapos lahat ng maliliit na transistor, talagang hindi na talaga makakaligtas oh. Palit talaga lahat to kasi makikita nyo naman yung paa mga boss, kinalawang na talaga. May ibang resistor na pwede pa, pero isa-isahin ko na lang yan. Medyo matyagang trabaho lang to, pero hindi ko na ipapakita. Cut ko na rin. Tapos update ko na lang kayo kung ano mga napalitan ko. Ayan, kinalawang talaga. Ano din yung iba. So, bali ang nangyari dyan, awang sitwasyon nito, ang pagbaklas natin ng piyesa dyan, per channel pa rin mga boss. So, ito yung isang channel. Ayan, isang channel yan. Ito yung isang channel. Pero kung mapapansin nyo, hindi siya katulad sa mga amplifier na iba na lahat naka-position. Ito, reverse eh. Andito yung isang channel. Pag ganun siya,
Yan o, andito yung driver niya. Tapos yung kabila naman, ano, nakabaliktad. Kasi nga, nakasaklob siya. Tingnan nga natin kung magkasama tong ano. So, ito yung ano niya. Base ata ito. Teka lang. Tama ba? So, ito yung base. Papunta dito. Yung isa naman, ito din yung base. Ayan. Tama ba yun? Base nilang dalawa. Ayan. Tapos, ano to? C5198, A1941. Saan naman tong A1941? So, ayan. Dito naman siya papunta sa... Ay, inyo pala kita, no? So, ito yung base ng isa. Ayan. So, itong hilira na to. Kumbaga, itong hilira na to pag ano, no? Itong hilira na to pag ganyan. Isang channel. Ito naman, pag ganun. So, ang troubleshooting nito, pag nag-ano kayo, pag nag-troubleshoot kayo, halimbawa may sira dito, dito kayo pag ganun. So, picturean ko yan, tapos lagyan ko siguro ng marker para makita nyo. O, i-demo ko na lang. Basta, yan o. So, sundan nyo lang yung base niya. Yan yun. Yung base nilang dalawa, yan o, papunta na dito. Yung base nito, ayun, yung base niyan, ayan o. Papunta rin dito. Okay, mga boss, ha. Kakalasing ko muna yung mga kinalawang nito, tapos ang gagawin natin ay magpapalit tayo ng mga kinalawang na piyesa. Yan. Okay, mga boss, tapos na tayo dito sa main amp section, yung napakadumi kanina. Tapos napagtiyagaan na rin natin palitan lahat ng may kalawang. Yung ano na lang, 33K, bumili pa ako dun sa ano, sa deco ng piyesa nito kasi wala na ako. Mamaya lalagyan ko na lang to. Tapos na double check naman natin lahat ng power transistor dyan. Okay naman lahat, talagang kinalawang lang siya dahil nga sa design niya na kulob. Paghigop kasi ng pan dito, pagbuga dito, andito lahat ng alikabok eh, kaya nasisira talaga eh. Mga DBO dyan na ganitong design, pahirap talaga sa mga technician. Tapos ito dito, napalitan na rin natin. Yan, mga transistor dyan. Okay na rin yan. Ngayon, yung tone control, titingnan na lang natin to kung may kinalawang. Tapos, yung ano pala, ito palang tone control dati, kung mapapansin nyo, ayan o. Na ano na rin yan, napalitan na rin. Pero nung tinister ko, chinik ko na to isa-isa, pipakita ko lang sa inyo para alam nyo. Ayan, nakasit tayo sa times 1. Wala na rin siyang palo, oh. Ano ba itong disk? Oh, wala na rin, oh. Bihitin ko pa kaliwa. Baka nang pala. Oh, wala na rin. Lahat yan, tinister ko isa-isa, patay na rin pala. Tapos yung dito, linis na lang yan. Ito, wala na rin patay, papalit rin tayo yan. Tapos sa may ano naman, dito sa may volume, sabi kasi ni customer, nagpalit daw ng volume. Mukhang totoo nga, nagpalit ng volume pero kinahoy lang din yung pinalit. Kasi ayan, no, mapapansin nyo naman sa hinang, talagang nasira na yung ano nyo, nasira na yung PCB niya. Nagpalit siya pero luma naman yung kinabit, kaya papalitan pa rin natin yan. Tapos dito sa may FMEM ano, board, may mga kinalawang dyan, ayan o. No. Yan, yung katulad yan. Papalitan na natin yan. Tapos ito. Palit tayo dyan. Tapos dito, may ilan-ilan din. Yun lang mga boss. Papalitan natin yan yung mga kinalawang dyan. Tapos, siguro, sunod na video, napalitan ko na yan. Tapos mag-testing tayo. O kaya, ikabit ko doon. Ganun lang. Bali, wala ganong troubleshooting dito. Nagpalit lang tayo ng mga kinalawang na piyesa at saka potentiometers. Medyo basic na repair din ulit ito mga boss. Pero matabaho. Matabaho pa rin siya. So far, ito pa lang yung napapalitan natin mga piyeso, mga kinalawang. Okay, asimbolin ko na lang yung isa. Asimbolin ko na lang yun. Tapos, lalagyan natin ng coating. Papahiran ko na lang ito ng varnish siguro dito. Tapos, para hindi na, ano, para hindi ganong kapitan ng alikabok. Ito na mga boss yung ginagawa nating DB audio na ano na may kasamang yun, may kasamang equalizer. Natapos na natin dito sa main board. Bali ang gagawin natin diyan ay magchi-check na lang tayo ng bias bago natin takpan yung aluminum.
bago ikabit natin yung heatsink. Pagkasunod nyan, ginawa na natin tong mga tone control. Yan. Nagpalit tayo ng bago. Tapos chinik up natin yung mga resistor. Wala tayong nakita dyan. At sinunod naman natin dyan ay yung volume. Nagpalit tayo ng volume. Yan. Okay na siya. Wala tayong nakitang ganang makalawang dyan. Sunod natin chinik up ay yung tuner. Kasi may napansin tayo dito na may kalawang. Yung 330 ohms na yan, 560, at saka yung yan, 100 ohms, at saka itong ano, 116 volts. Ito kasi lumobo na, kaya pinalitan natin. Dito naman sa ano, sa input selector section, nagpalit lang tayo dito ng yan, yung itong 47k na dalawa, 4.7k, 47k, apat na jumper kasi kinalawang na yan, mga pinagpalitan natin. Ito yung lumobong capacitor sa tuner. Dumaan dito kanina yung may-ari, kinakumusta yung amplifier, baka yung coating natin dito hindi na natin maisasabay kasi bibili pa ako. Hindi na papasok sa schedule. Tapos nagpa-add siya ng ano, na kapitan daw natin ng Bluetooth. Wala pa yung Bluetooth ko, in order ko pa sa online. Sana dumating agad para mayari na natin to. Sige mga boss, asimbulin ko na lang tong ano. Asimbulin ko na lang ito siya. Then i-check natin to, yung ano, bias niya kung normal na, para maikabit na natin yung aluminum. Halos wala na tayong gagawin dito. Napakasimple lang naman ng sira. Kung babasihin, wala ka nang ganong troubleshooting, wala nang ganong gamit ng tester kasi given naman, kitang-kita naman yung sira na kinalawang yung mga pyesa. Dito lang, nag-check lang tayo ng mga pitan kasi talagang sablay na. So mga boss, cut ko na muna. Babalikan ko kayo. Okay mga boss, check na natin yung bias nito. Titingnan natin kung sakto, kung pasok sa ano, sa limit niya. Bago natin ikabit yung heatsink. So buksan ko na muna. Ayan, 383. 385. 385 ga pa rin. 387. Tapos sa baba. 388. 389. 387. 389. So good naman siya. Pwede na nating ikabit yung heatsink. Tapos i-assemble na natin dito. Titesting na natin kung uobra na mga boss. Okay mga boss, ito yung pinaka out ng speaker. Ito yung left and right, tapos ground. So ito yung tatawiran nila papunta dito. Ito yung pinaka out ng dalawang amplifier, yung left and right. Saka lang yung makakatawi dito pag gumana na to yung relay. Kaya dito tayo muna magtatap, baka sakaling hindi pag gumana yung relay, para masukat natin kung may audio. Magtatap tayo dito ng kamay natin, o kaya mag-inject tayo, para matansya natin kung pantay yung palo nilang dalawa. Kung pantay na yung palo nila, ayos na yan, wala na tayong gagawin. Pero kung hindi pantay, magtutroubleshoot pa tayo kung saan banda yung mahina. So power on ko na muna mga boss. Ay, teka lang. Ay, naka-power on na pala yun. Lagay natin dito sa... dito muna sa una, tapos ito yung negative. So, ayan. Ayan, pansin nyo gumagalaw yung ano. Try natin itap mismo sa pinaka-input. Subukan natin ito. So, ayan. Parang mahina mga boss, subukan natin itong kabila. Kung pansin nyo, hindi siya pantay, mahina itong kabila. Tingnan natin itong kabila. Parang hindi siya pantay ah. O, madumi lang yung kamay ko.
Mahina talaga mga boss. Mahina yung kabila. Tingnan nyo ha. Sagad tong isa eh. Yung isa, pag diniin natin oh. Umadumi lang talaga yung ano. Mahina talaga pero testing natin pag ano. Pinaka final audio test talaga kapitan natin ng speaker. Kung anong mangyari dito. Mga boss, halos patapos na tong ginagawa nating amplifier na DB Audio. Ang naging problema na lang dito nung naikabit ko na lahat. Magtitesting na lang sana tayo. Hindi pa gumagana yung relay. Ayan, napansin nyo yung kulay pula na yan. Dapat magigreen yan, no? Kaya magdidilaw. Hindi siya nagaganon. Nung sinukat ko yung supply. Ayan. 6.2 volts lang. Eh, yung supply na yan ay dito galing yan, no? Tapos diode. Ayan yan siya, diode. Tapos dito sa supply ng AC, sinukat ko yung AC niya. Sit natin sa ACs to. Sinukat natin yung AC niya na pinanggalingan. Ito yung ground. Negative at saka ano. Yung AC. Ayan, 13 volts AC. Tapos pagdating dito, imbis na tumaas, bumaba. Sit natin sa ano, sa DC. Naging 6.2 lang, kaya hindi siguro gumagana yung relay. Ayan o. 6.2 volts lang. Dapat yan mga 12, kaya hindi siguro nagpupula o hindi nag ano. Hindi nagdidilaw yung tawag dito, yung pinaka LED niya. Ang gagawin natin dyan, palitan natin yung capacitor at saka diode. Okay mga boss, natanggal ko na yung capacitor, yung diode okay naman. Ito pala nangyari dito sa capacitor niya, ayan o. Pinalawang na siya. Ayan. Maghanap lang ako nito tapos susukatin natin ulit yung supply niya. Kung okay na. Okay mga boss, bali nagpalit na tayo dyan ng bagong capacitor sa pinaka-supply ng relay. Titingnan natin kung gagana na yung relay at saka magkatataas na yung supply. So, on ko na muna tapos sukatin ko yung pinaka-supply niya. Ayan, 15 volts na at saka tumunog na yung relay. Tingnan natin dun kung nagkulay dilaw na yung hindi makita, no? Ayun, nagdilaw na mga boss. So, good na to. Isasalpak na lang natin doon. Tapos, mag-testing tayo kung okay na yung tunog niya. Mag-audio test na lang tayo dito. Okay mga boss, teka lang. Balikan ko kayo. Itonilyo ko na lang to doon. Bali, ito na mga boss. Nakabit ko na lahat. Mag-testing na lang tayo ng audio. Nakakabit na rin yung ano yan. Ayun, yung kita nyo yung umiilaw-ilaw na yan. Yun yung pinaka-input natin. Tapos, naka-on na rin yung equalizer. Ayan, yung relay niya sa ano, yung ilaw niya pa sa relay, kulay dilaw na. Nakasit na yung volume niyan. Bali, yung negative naman, ayan, nakalagay lang sa ano. Tapos, isa-isay na lang natin pag tap. Dito, lagay tayo isa. Kita nyo ba? Tapos, try natin dito. So, kabilaan na yan. Tama ba? Ay, mali, mga boss. Dapat pala dito. Tapos dito. Napansin nyo magkaiba ang tunog? Bali, ito yung left, ito yung right. Magkaiba ang tunog niyan mga boss kasi naka-equalizer, magkaiba naman yung settings ng equalizer oh. Kaya magkaiba ang tunog pero normal na yan. Ang gawin natin yan para maano natin na pantay yung settings ng ano, yung setting ito. Ito. Yan, i-off natin yung equalizer. Tapos try natin inject lang sabay. Yan. O, pantay ng tunog. Thank you.
Pantay na ang tunog mga boss. So napagana na natin tong amplifier na to. Medyo sa bandang uli nagkaroon pa tayo ng trouble dito sa capacitor na to. Hindi ko to napansin kasi nakarugby. Yung pala kinalawang na yung ilalim, yung bumagsak yung voltay. So para okay na to, i-volume ko na lang tapos try nating ano. Try nating patugtugin. So okay na siya. Antay na lang natin yung connection para sa Bluetooth kasi in-order ko pa lang, baka naka-order na talaga ako, inaantay ko na lang dumating para matapos na to. So hanggang dito lang yung vlog natin sa DB Audio Amplifier mga boss, at pasensya na kayo, medyo hindi naging maganda yung proseso ng pag vlog ko nito. Ang daming cut kasi ilang araw bago natapos gawa ng mga nakarang araw, nagkasakit yung anak ko kaya hindi talaga no. Pasensya na kayo mga boss. Okay mga boss, basa tayo ng comment sa last 2 videos natin. Medyo marami-rami na kasi nagpapa-shoutout. Ito, basa tayo. Unang-una dyan, si Kuya Noel Tick, shoutout. Nilo Cosme, shoutout. Nueva Bikes Adventure. Alex Bautista, Difficulty in Electronics, shoutout sa'yo. Ryan Kusitik, shoutout po. Chat Timing TV, shoutout. Marco Francis 713, shoutout po. Kumi Atol, Jonas Gonzalez, shoutout. Mandy Imperial sa Panta, shoutout po. Claudimer Santos, Juby Alarcon, shoutout. Nards TV, shoutout po. Edwin Tick, shoutout. Lokban Electronics TV, shoutout. GPR Tick Vlog, shoutout. Vientec TV, shoutout po. R. Daniel Electronics Repair, shoutout. Twist Jojo Tech Electronics, shoutout. Tib Mabini, shoutout. Shoutout Kuya DIY Pinoy Technician, and salamat. Etik PH, shoutout. Mildumdum, shoutout. Kuya Ariel TV, shoutout po. Omar Benabilis, shoutout. Nomer 63078, shoutout. Kuya Pix in Review, shoutout. Jedloa Neltic PH, shoutout. Cano Road, shoutout. Verdugo Nation, shoutout. Shider Electronics, shoutout. iPix Electronics Vlog, shoutout. Marcelino Pagsangan, shoutout. Maying Tick PH Official, shoutout po. The Alan TV, shoutout. Lee Marvin Naputo, shoutout. New Tick TV, mali na naman ako. Tama, New Tick TV, shoutout po. Bong Electronics, shoutout po. At Marco, shoutout sa iyo. At ito pa yung sa pangalawa, yung sa ginawa nating amplifier. Shoutout natin yung mga nag-comment. Unang-una dyan, si Rodolfo Patol. Hindi ko lang alam kung tama yung pagpunan. Shoutout sa iyo. Ricardo Reyes, shoutout. Andy Tick PH, may channel din po yan. Shoutout sa iyo. Alvin Arcitas, shoutout. Omar Benavilis, Mel Dumdum, Roger Obvio, Marlon Padillo, Eugene Butihin, Ace Dagatan, Nards TV, Sugar King Jane, Morphy Sumar, Elboy Rodriguez, Marco Francis, Gerald Basilio, si R. Daniel Electronics Repair, Alberto Martin, Pink Boy, Ipoy Kondi, Mandi Imperial sa Panta, Joy Masoy TV, MG Works, Tick PH, Leoda Tick TV, Alvin Technology Technique, Jidloa iPix Electronics Vlog, Marcelino Pagsangan, GP Electronics, Kuya Alex Bautista, Kuya ERC Tick, Edwin Tick, Kuya Pix in Review, Maying Tick PH, Christopher hindi ko magpapalang Christopher Hijara o Hihara, Giolo Bacaro Jr., si Bro Marco Hair, shoutout. Kuya Pix in Review ulit. Cano Road, The Alan TV, Claudimer Santos, Jonas Gonzalez, Lee Marvin Naputo, Jimmy Chua, Neil Richie Kagiwa, shoutout. Dad Technique Channel, Tristan Gonzaga, Andy Rabino TBT, Lokban Electronics,
So hanggang dito lang yung shoutout natin at maraming maraming salamat sa walang sawa at walang humpay niyong pagsuporta. God bless po sa ating lahat.